Give your room the glow up it deserves with glow up LEDs. Plus, since you watch this amazing channel, there's a discount code in the description below. Join the Glow Getter fam today at glowupleds.com. Closed doors, I'm a fool for your love. Hey Babs! Welcome back to my YouTube channel. So in today's video po, tuturuan ko po kayo kung paano gawin yung ganitong subscribe button animation. Sobrang dali lang po niya. Ang gagamitin lang po natin for this tutorial is yung Kinemaster and PicArt. So umuulan kaya medyo maingay and kumukulog din. So pasensya na sa background noise natin. And bago ako mag-umpisa, yan lumalakas na siya. Gusto ko lang po i-shout out si Dan Samuel, Nicole Andy Jesus, Joyce Andy Villa, si John Chai Sugabo, si Lian Mitch, si JJ Sispar, Marie Binoa, Mami Divina, hi po Mami, si Migs or si Miggy Boy, and si Yang Picayo Balyos. So without further ado, let's get started. Yun. So dito muna tayo sa PicArt, plus sign, then all photos. Tapos piliin natin or hanapin natin yung gusto nating ilagay or yung inyong profile picture sa YouTube. Tapos crop into shape na circle. Gawin natin siyang circle. Ayan. So sagad nyo na. And then okay na yan. Click save. Tapos, save ulit. Ayan. And dito pa rin tayo sa PicArt. So, done lang natin yan. And then, plus sign. All photos ulit. This time, pipiliin natin yung background. Tapos, yung transparent. And then, i-crop natin siya. So, tools. Crop. Into Twitter size. Check. Tapos, add natin yung picture na in-edit natin kanina. So, ito, add lang. And, resize mo siya ng maliit. Wait lang. Teka lang. Ayan, ganyan. Tapos, add tayo ng text. Lagay natin yung channel name natin. Babylyn Carles. Check. Tapos, gawin muna natin siyang white. Pero, black yung gagamitin natin color mamaya. Tapos, i-position mo muna siya. Ngayon, add muna ulit tayo ng text. Lagay natin kung para saan yung channel natin. Like, ganito, tutorial, vlogs, and more. Ganyan, check lang. Tapos, hanap tayo ng font na gusto natin para sa kanya or babagay sa kanya. So, wait lang. Teka lang guys ayoko nyan, ayoko din yan. Wait, eto pwede na to. Ayan, tapos ilagay natin siya dito sa baba ng channel name natin, and itong channel name natin adjust natin ng konti, ayusin lang natin yung position nya, then lagyan din natin ng font or ibahin natin yung font. So ako yung gagamitin ko dito yung archivo block. Tapos, liitan natin itong sa baba. Lakihan natin to. And ngayon, palitan na natin siya ng color black. Pareho. Pati ito. Color black. Then, check. Tapos, save na natin. Save. Save. And ngayon, punta na tayo sa Kinemaster application. So, ganyan yung kalalabasan niya, guys. And punta na tayo yung Kinemaster or Kinemaster. Update later, plus sign, then 16:9. And ngayon punta tayo media, add natin yung dinownload nating template. So, pwede nyo din po itong gamitin, ilalagay ko na lang sa description box yung link. Ayan. At ngayon, ilalagay na natin yung ginawa natin kanina. So, dito tayo sa layer. Layer, media. And sa PicArt, so this one. And ikakat natin siya. Wait lang. Or usod na lang.
Sud natin siya dito, tapos i-position natin siya kung saan yung may space. Ayan. Tapos, kailangan lalabas siya bago mag-pop up yung subscribe button na color red. Tapos, crop muna natin kasi parang ang laki ng text ko. So, crop ko muna. And, i-position ko muna to. Wait lang. Wait, mamaya na yan. Add muna ulit tayo ng media. Then, yung PicArt. Cropping ulit. Tapos, kunin lang natin yung text. Kasi nakuha na natin yung picture na to. So, position ko muna siya ng maayos. Wait lang. Ayan, ganyan na siya. Okay na yan. Ayan. Click nyo na to. And then, paliitan nyo. Wait lang. Di pa okay. Try. Ayan. So, maglalagay tayo ng in animation dito mamaya. Ayan. So, click natin yung picture. Wait lang. Drag ko muna. Sasaktuhin ko siya. Nasasabay siya dun sa pag-pop up ng subscribe na color red. And ngayon, lagay na tayo in animation. So, pili tayo ng babagay sa kanya or yung kagaya ng pag-pop ng subscribe. So, ganyan. Okay na yan. Dito, ito din, in animation, pop up, check. Tapos, out animation naman. Paano ba natin? Wait lang. Wala kasing pop dito eh. So, maghanap tayo ng alternative, ano niya. Wait. Pangit. Ito, slide down. Ayan, slide down na lang. Ganon din dito sa kabila. Out animation, slide down. Ay, wait lang, slide down. Ayan. Okay na. Ayan, medyo adjust na lang din natin. So, cut. Ito din. Trim to left of playhead. Para sabay siya. Ganyan. And dito naman sa dulo, i-adjust din natin. So, pahabaan na lang natin. Wait lang. Nauuna pa din. Habaan pa rin. Wait lang. Ganun ulit. Ano na natin sagad. Yan. So, sobra itong sa picture ko. Ito, delete natin to the right. Yan. So, okay na yan. Okay na siguro to. Tingnan natin ulit. Yan. So, save na natin. Save. Export. Export. Tapos, try natin ilagay sa ating vlog today. Ayan siya. Inalis ko muna. So, dito, layer, media, add natin yung in-export natin. Tapos, punta kayo dito sa, wait lang, dito, chroma key, enable nyo lang, and automatic mawawala na yung color green. Yan siya. Tapos, click nyo yung video na yon and position mo siya or ipaliitan. Channel, so in today's video po, tuturuan ko po kayo kung paano gawin yung ganitong subscribe button animation. Ayan, so sobrang dali lang niya. So sana nasundan nyo and sana naintindihan nyo. Sana makatulong. So that is all for today's video, guys. Thank you so much for watching. Kung may mga request pa kayong gustong ipagawa sa akin na kung anong tutorial about Kinemaster, sa PicArt, let me know. So comment down below. So bye!